ang inyong lingkod. Please pakisupport po na naman ninyo ang aking YouTube channel. Yung hindi pa po nakapag-support. So maraming salamat po sa laging sumusuporta. Hindi ko na kayo isa-isahin. Thank you so much po. God bless you all. Ayan, ako ay magsa-silent live ulit dahil marami akong trabaho. Ako ay pupunta ngayon sa school para bumili ng pagkain ng alaga ko. May request kasi siya yung chicken pastel. Yun ang tanghalian niya. So, nakaluto na ako ng kanin. Mamaya pag uwi ko, magluluto ako ng pechay na may sardinas. Ayan guys.
Ay, sige.
Hello. Hello everyone. Hello.